Pero bago tayo magpatuloy ay pakilike ang ating video. Ganun din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi tayong updated sa mga parating ko pang mga uploads. Ang unang nakasulat sa listahan ni Lira ay ang malaman kung saan nakalibing si Pipoy, ang anak ng stepfather niya na minahal at itinuring ni Laura bilang isang tunay na kapatid. Minahal rin niya si Pipoy at nagagalit siya sa sarili niya dahil wala siyang nagawa para iligtas ito. Namatay si Pipoy. Nang mahukay sila, hindi na nagawang isalba ang buhay nito. Pinuntahan niya ang ama at inalam kung saan nakalibing si Pipoy. Gusto niya itong muling bisitahin, kahit pa hindi nila magagawang makapag-usap man lang. Ginising niya na maaga si Adam. Hindi dahil maaga siyang nagising. Wala pa siyang tulog dahil tinapos niya ang listahan niya. Listahan ng mga balak niyang gawin. Hindi na rin nila isinama ang mga anak nila, dahil tinuturuan ang mga ito ng stepmother ni Adam na mag-bake. Hinayaan na nila para kahit papaano, malibang ang ginang sa pagkawala ng asawa nito. Sa isang lugar sila napadpad. Dito raw nakalagak ang labi ni Pipoy, ayon sa daddy niya. "Sino siya?" tanong naman ni Adam habang naglalakad sila. "Anak siya ng stepfather ko," sagot naman niya kay Adam. Humigpit naman ang hawak nito sa kamay niya. Tiningalan niya si Adam at nakita niya ang pag-alala sa mukha nito. Bata pa si Pipoy nang iuwi siya sa bahay. Siya ang naging kakampi ni Laura. Saglit na natigil siya dahil biglang nagkabikig ang kanyang lalamunan. Naalala niya kapag naaapi ito, kusa siya nagtitake over sa katawan nila ni Laura para ipagtanggol ito. Ito ang kinakapitan ni Laura noon, kaya nagagawa pa rin ngumiti ng altar niya. Alam niya, dahil na mga panahong iyon, hindi pa siya hinaharang ni Laura na lumabas. Nakakausap niya ito sa isip. Nakikita ang mga nakikita nito. Naririnig ang mga naririnig nito. Pero bigla na lang nawala si Laura. Noon naiinis siya dahil pakiramdam niya basta na lang siya nitong binabaliwala. Pero hindi pala. Laura was just protecting her. Ayaw na nitong lumabas siya dahil ayaw na nitong masaktan siya. Pero hindi naman ito mapigilan ang basta na lang panghihina nito kapag nalalagay sa alanganin at nagagawa niyang agawin ang kontrol sa katawan nila. Namatay siya ng ilibing kami ni Mami nang buhay sa ilalim ng lupa. Tumigil sa paglalakad si Adam at nanginginig na niyakap siya nito. "I'm sorry, dahil wala ako ron para iligtas ka." Miski ang tinig nito ay nanginginig din. Marahan siyang natawa at tinapik-tapik ang balikat nito. "Bata pa kami nun. Bata ka pa nun. Wala ka rin magagawa kahit naroroon ka pa." Mas lalong humigpit naman ang yakap ni Adam sa kanya. Dama niya ang panginginig at takot nito. "At wala na rin yung mga taong may kagagawa ng lahat. Kaya kahit magalit pa ako ngayon, hindi na natin maibabalik pa ang tapos na. At salamat kay Adam, dahil binigyan siya nito ng pagkakataon magkaroon ng kabuluhan ang buhay niya." Nang malaman niyang patay na ang mami niya, nawala na rin ng direksyon ang buhay niya. Bigla hindi na niya alam ang dapat gawin. Pero binigyan siya ng buhay ni Adam. Bahagya siyang lumayo dito. Ikinulong niya ang pisngi nito sa mga palad niya. Puno ng lungkot ang magagandang mga mata nito. "I love you," mabining aniya dito at pinataka ng halik ang mga labi nito. "I love you more," huwika naman nito. Makaraan ang 8 buwan. Napangiti si Lira habang nakapikit at hinahayaang hampasin ng hangin ang kanyang mukha.
alas 4 na ng hapon, kaya hindi na mainit ang dampi ng araw sa kanyang balat. Ang bango ng hangin, magkahalong amoy ng dagat at dahon ng mga punong kahoy sa hindi kalayuan. Parang musika rin sa kanyang tainga ang huni ng mga ibon at ang tunog ng alon. Kinakalma ng kapaligiran ang kanyang isipan at puso niya. This is really a paradise. Nagmulat siya ng mga mata ng maramdaman ang mga yabag na papalapit sa kanya. Hi, nakangiting nilingon niya si Adam. Natanging board shorts lang ang suot. Wala itong pang-itaas na damit. Namumula ang balat nito, gaya rin sa kanya. Ilan linggo na sila sa isla. Tinatamaan ng araw ang magagandang hubog ng katawan nito. Hindi niya maiwas ang paningkita ng mga mata habang titig na titig sa lalaking papalapit sa kanya. Hey! Paos naman ang tinig na bati nito sa kanya. Agad naman hinapit nito ang kanyang baywang nang makalapit ito sa kanya. Kanina pa kita hinahanap. Anito na ikinatawa naman niya. Wala namang oras na hindi siya nito hinahanap. Kapag nawawala siya sa mga mata nito, maya-maya lang ay nakabuntot na ito sa kanya. Natatawa siya dahil kahit dito sa isla na imposible siyang makaalis, ay nagliligalig talaga ito kapag hindi siya nito matagpuan. Lagi naman, nakalabing aniya dito. Isinampay niya ang mga braso sa balikat nito. Nakita niyang sumilay ang mga ngiti nito sa labi nito. Ayaw ko lang na nawawala ka sa paningin ko. Mabining wika naman ito. Napaikot naman niya ang mga mata sa kakornihan talaga ni Adam. Bawat araw ata ay pakorne ng pakorne ang lalaking ito. Alam mo ang mabuti pa? Maglakad-lakad na lang tayo. Ayan niya na lang dito. Nagkipit-balikat naman ito. Magkahawak ang mga kamay na tahimik sila naglalakad sa tabi ng dalampasigan. Hanggang sa nagpasya silang maupo sa buhanginan at panuorin ang papalubog na araw. Nakaakbay sa kanya si Adam habang nakasandig naman siya dito. Kontento na silang dalawa habang nakatingin sa kahil na kalangitan. Nitong mga nakaraang buwan, tumupad si Adam sa mga pangako nito sa kanya. Nilistin niya lahat ang nais niyang gawin. Sinamahan siya nito sa lahat ng gusto niyang puntahan. Kumain sila ng sushi sa Japan. Naghunting sila sa opa sa Korea. Pumunta sa India at kumain ng street food. Kahit pahalos kalad ka rin siya nito papalayo sa mga pagkaing kinakamay ng mga tindero. Ang saya ng bawat araw ng 8 buwan, nakapiling niya ito at ang mga bata. Ngayon na lang uli siya naging ganito kasaya. Ngayon niya lang nalaman na capable pala siyang sumaya. Akala niya kasi, noon ang paghihiganti sa ina niya ang makakapagbigay sa kanya ng kasiyahan. Marami pa palang bagay na pwedeng gawin bukod sa paghihiganti. And with Adam, everything is a sunshine. Maliwanag ang mundo kasama ito. Kaso ang lahat ay may hangganan. Nararamdaman niyang babalik na si Laura. Wala naman siyang balak pigilan ang pagbabalik nito. Naging masaya siya sa loob ng 8 buwan. Sapat na sa kanya iyon. Ipinikit niya ang mga mata. I'm gonna miss you, love. Mahinang bulong niya kay Adam. Naramdaman naman niyang naniga si Adam. Pero saglit lang at nag-relax na rin ang katawan nito. I'm going to miss you too. Puno ng pagmamahal na sagot naman ito. Naramdaman niyang pinatakan nito ng halik ang tuktok ng ulo niya. Napangiti siya roon at nagpadala sa malamyos na hangin at hinayaan ang sariling dalhin ng antok. Sumandal sa balikat niya si Lyra. Napangiti naman si Adam at mas lalong hinapit sa balikat nito papalapit sa kanya. Lumalamig na ang simoy ng hangin. Dahil papalubog na ang araw, nangangamba siya na baka lamigin ito kahit sa totoo lang. Siya na ang nilalamig dahil wala naman siyang suot na pangitaas. Tahimik at kontento na lang siyang magkatabi sila habang nakatanaw sa papalubog na araw.
I'm gonna miss you, love. Narinig niya ang sabi ni Lyra. Nanigas siya dahil sa sinabi nito. At biglang kumabog ang kanyang dibdib. May lungkot siyang nararamdaman. Pero agad din iyong nawala. I'm going to miss you too. Sagot naman niya rito. Sa kamabining hinalikan ito sa tuktok ng ulo nito. Napangiti naman si Lyra habang nakapikit ang mga mata nito. Ibinalik niya sa araw ang paningin. Unti-unti nang kumakalat ang dilim sa lugar hanggang sa tuluyan ng lumubog ang araw. Nagpasya siyang buhati na si Lyra na nakatulog na sa kanyang balikat para ibalik sa mansyon. Isinampay niya ang kamay nito sa leeg niya at kinarga ito. Maliwanag naman ang paligid dahil sa bilog na buwan, kaya nakikita niya ang nilalakaran nila. Naramdaman niyang gumalaw si Lyra. Tila nagigising na ito. Ikinawit nito ang isa pang kamay sa leeg niya at nagsumiksik sa leeg niya. Adam, mahinang anas nito. Tumugo naman siya rito. Namiss kita. Malamyos ang tinig na wika nito. Napangiti naman siya. Welcome back, Laura. At namiss din kita. Namiss din kita, love. Tugo niya na nakangiti rito. Nayuko niya ang namumungay na mga mata nito. I love you. Mabining bulong ni Laura sa kamuling sumubsob sa kanyang leeg. Napangiti si Laura ng tikman ang niluto niya at nasarapan sa timpla niyon. Excited na inayos niya ang lamesa, katulong si Lloyda. Parating na ang mag-aama niya, kaya naman minadali na nila ang pag-aayos ng hapagkainan. Saktong tapos na siya sa ginagawa ng bumukas ang pintuan at narinig niya ang boses ng kambal na agad na nagsitakbuhan sa dining area. Sinugo naman siya ng yakap at halik ng mga ito. Nasa likuran nito ang nakangiting si Adam na may sukbit pang kulay pink na backpack at mga paper bags galing sa isang bookstore. Hi love! Bati nito sa kanya, saka ipinulupot ang kamay sa baywang niya at binigyan siya ng magaan na halik. Kumusta ang lakad niyo? Malambing na tanong naman niya rito. Nalukot naman ang mukha nito. Ito kasi ang sumama sa kambal para mamili ng school supply para sa summer class ng mga ito. Masama kasi ang pakiramdam niya, kaya naman hindi siya sumama. Nakabango naman siya bandang tanghali at gumaan ang pakiramdam niya, kaya naisipan niya maghanda na lang ng pagkain para sa pagdating ng mga ito. Kapagod, anito at sumubsob sa kanyang leeg. Lumayo naman siya ng kaunti para halikan ang pisngi ni Adam. Ang mabuti pa magbihis ka na para makakain na tayo. Tapos mamasahiin kita mamaya. Aniya dito at tinapik-tapik pa ito. Agad naman nagliwanag ang mukha nito at namilyo ang mga ngiti nito. Go! Tulak naman niya rito. Napakagat naman ang labi si Adam at tinalikan muna siya nito bago sumunod. Lloyda, ako na ang bahala dito. Pakipalitan na lang ang damit ng mga bata. Baling naman niya kay Lloyda. Opo ma'am, tara na. Aya nito sa mga anak niya. Muli niyang tinitigan ang lamesa at sinugurong kumpleto na ang lahat ng may nag-doorbell. Wala naman silang inaasahang bisita, kaya nangunot ang noo niya. Lumabas siya sa dining at lumapit sa pintuan. Nagulat siya sa lalaking nakatayo sa harap ng pintuan nila. Malungkot ang mga mata nito at nangangalumata. Alonso, niluwagan niya ang pintuan. Tuloy ka, aniya rito. Ngunit marahan lang itong umiling. Hindi na ako magtatagal. Dinala ko lang ito para ibigay ko sa iyo. Anito at ibinigay sa kanya ang isang brown envelope. Napakunot noon naman siya, pero inabot naman niya ang brown envelope na ibinibigay nito. Ano to? Tanong niya habang binubuksan ang envelope. Ito ang... Dumating yan sa opisina ko kanina. Gusto ko sanang personal na iabot sa iyo yan.
pareho na tayong malaya. Hindi niya naman alam ang nais maramdaman. Habang hawak niya ang papel na nagpapatunay na hindi na sila kasal ni Alonso. Tumingin siya kay Alonso. Malungkot ang mga mata nito. Pero alam niyang sa kaibuturan ng puso nito, masaya ito na legal na silang hiwalay. Nakaramdam naman siya ng awa sa lalaki. Lumapit siya dito at ikinulong ito sa bisig niya. May balita ka na ba kung nasaan siya? Marahan tanong niya rito. 2 buwan na ang nakakaraan na mabalitaan niyang umalis si Shimmer at hanggang ngayon ay walang nakakaalam kung nasaan ito. Naramdaman niyang umiling ito sa balikat niya at bahagyang yumugyog ang balikat nito. Nakakaunawang tinapik-tapik niya ang likod ni Alonso. Humihiling na sana ay may magawa siya para makatulong dito. Hinayaan niya itong umiyak sa balikat niya. Makailang sandali ay narinig niya itong bumuntong hininga sa kamarahang kumalas sa kanya. Puno ng sakit at pangungulila ang mga mata ni Alonso nang tingnan niya ito. Pulang-pula ang mga mata nito dahil sa pag-iyak. "I'm sorry." Malungkot na hinging paumanhin ito sa kanya. Marahan naman siyang umiling at binigyan ito na nakakaunawang ngiti. Hinaplos niya ang humpak na pisngi ni Alonso. Halatang masyado nitong iniinda ang ginawang paglalayas ni Shimmer. "Babalik din siya. Alam kong hindi ka niya matitiis." "Uwi ka naman niya rito." Mapait naman ang umiti si Alonso. Sana makita ko na siya kaagad. I can't take it anymore. I miss her so much." Anito na pumipiyok pa. Inabot niya ang kamay nito at pinisil iyon. Gumanti naman ito ng pisil at bahagyang umiti sa kanya. "I need to go." "Anito." Marahan naman siyang tumango at muli itong niyakap. "Mag-iingat ka palagi." Bulong niya sa tainga nito. Tumango ito at tumalikod na. Malapit niya ito sa elevator nang muli siyang tawagan ito. "Alonso." Tawag niya sa lalaki. Lumingon naman ito sa kanya. "I forgive you." Aniya at nginitian ito. Nakita naman niya ang tuwa sa mukha nito. Saka ito tumango at ngumiti sa kanya. "Salamat, Laura." Paos na wika nito. Sumakay na ito sa elevator. Pero nakangiti pa rin siya. Naaawa siya kay Alonso. Pero ipinagdadasal niya na sana'y matauhan na ang kapatid niya. At bumalik na ito kay Alonso. "Are you okay?" Napapitlag siya na magsalita si Adam sa likuran niya. Nilingon naman niya ito. Nakapamulsa ito habang nakatingin sa kanyang mga mata. Hindi niya mabasa ang emosyon sa mga mata nito. Marahan siyang tumango at ipinakita dito ang envelope. Kinuha nito iyon at binuksan. "Annulled na kami." Imporma niya rito. Kahit nababasa naman ito iyon. Nakita niyang lumambot ang ekspresyon ng mukha ni Adam. At tiningnan siya ng may kasiyahan sa mga mata. Humakbang siya papalapit dito. Sinalubong naman siya nito ng yakap. Hinapit nito ang baywang niya at mariin siyang hinalikan sa mga labi niya. Napapikit na lamang siya at sinalubong ang mainit nitong halik. Humihingal sila naghiwalay. Idinikit ni Adam ang noo sa noo niya. "I can marry you now." Mabining wika nito. Dama niya ang saya sa tinig nito. Napabuntong hininga siya at bahagyang lumayo kay Adam. "Hindi pa pwede." Mahinang anas naman niya rito. Nangunot naman ang noon nito at bahagyang lumayo sa kanya para titigan siya. "Ano?" "Sabi ko hindi pa pwede. Hindi pa tayo pwedeng magpakasal." Napayuko naman si Laura. Naramdaman niya naman ang paninigas ni Adam at ang paghigpit ng paghawak nito sa baywang niya. "Pero bakit, Laura?" Napakagatlabi naman siya sa nakikitang sakit na dumaan sa mga mata nito. "Nagbago na ba ang isip mo? Hindi mo na ba ako mahal?" Napatiimbagang nasabi nito.
Sunod-sunod naman siyang umiling at napangiti siya. Nagtataka naman itong napatiimbaga. Nangangamba lang ako na baka hindi magkasya sa akin ang wedding dress ko. Lalo namang tila naguluhan ito. Sinapo ng dalawang palad niya ang mukha ni Adam. "I'm 3 months pregnant, love." Matagal siyang tinitigan ni Adam. Pigil niya naman ang paghinga niya habang iniintay ang magiging reaksyon nito. Hanggang sa unti-unting nawala ang pagkakakunot na noon nito. At unti-unting namilog ang mga mata. "You're pregnant?" Parang kakapusin ang hiningang ulit naman ni Adam. Nakangiti siyang tumango rito. Napatili pa siya nang mabilisan itong kargahin at inikot-ikot. Mahigpit na napakapit naman siya sa balikat nito. "I'm going to be a father again." Sambit naman ito. Naluluha siya sa nakikitang kasiyahan sa mga mata ni Adam. Miski ito ay namumula rin ang mga mata. "Shit, love. Thank you. Thank you." Anito sa kasinakop ang mga labi niya. "I love you." Anas nito habang magkalapat ang kanilang mga labi. "I love you more." Adam POV. First day of school. Maraming bagong mukha siyang nakikita. Excited ang karamihan sa mga freshmen. Bagay na hindi niya nadama last year nang siya naman ang nasa lugar ng mga ito. Ano bang nakakapanabik sa pagpasok at pagpapakilala sa ibang tao? Masyado lang iyong hassle. Mas gusto niya ang mag-isa. Magkaroon nga lang siya ng mga kagrupo na mag-try out siya sa football team last year. Bagot na iginala niya ang mga mata hanggang sa may nakaagaw ng kanyang pansin. Babaeng may magagandang parehas ng mga mata na parang palaging iiyak. Maputla ang balat na parang hindi nasisinaga ng araw. Katulad ng mga bampira sa isang movie na madalas panuuri ng kakambal niya. Marami na siyang nakakasalamuhang magagandang babae. Mga babaeng nagtataglay ng gandang kinaiinggitan. Pero iba ang freshman na ito. Hindi niya maalis ang mga mata niya sa maamong mukha nito. Sinusundan niya ang bawat galaw ng dalaga. Kung paano nito hawiin ang tumatabing na buhok sa mukha nito. Kung paano ito huminto at umiiwas sa mga nakakasalubong. Kita niya ang takot at pagkataranta sa bawat kilos nito. Para itong isang anghel na naliligaw sa lupa. Hindi na niya namalayan na naglalakad na siya pasalubong sa direksyon ng babaeng kanina pa niya tinititigan. Huminto siya nang nasa mismong harapan na siya nito. Lahat ng lakas ng loob na mayroon siya ay nawala. Bigla siyang dinaga nang tumingala ito sa kanya at makita ang bumabadhang takot sa mga mata nito. Bahagya pang namasa ang mga mata nito. Parang may kumirot sa puso niya. Parang gusto niyang sapakin ang sarili. Gusto niya itong hawakan upang pawiin ang takot sa mga mata nito. At ng mga oras na iyon, nakuha nito ang puso niya. At ngayon, ang anghel na iyon ay naglalakad sa harapan niya. Hawak nito ang bouquet at nakasuot ito ng magandang gown. "She looked like a goddess." "Love?" Ani ni Laura nang abutin niya ang kamay nito nang nasa harapan na niya ito. "You are so beautiful, love." Anas naman niya rito. Nang bahagya pang nanginginig ang boses, napangiti naman si Laura at namumula ang pisngi nito. Akma niya itong hahalikan nang tumikim sa tabi niya si Percy. Wala pa yung yuminaw kiss the bride. Biro naman ito. Katabi nito si Alonso na nangingiti rin. Kahit may bahid na lungkot ang mga mata nito, alam niyang masaya para sa kanila ang kapatid. At sana lang maging masaya na rin ito. Pati ang mga magulang ni Laura ay nangingiti rin sa kanya. Nagahagikika naman ang mga anak niya na nasa gilid ng mga ito. Mahinang natatawa na lang siya para itago ang pagkapahiya niya. Inakay naman niya si Laura sa harap ng altar. "Bakit nanginginig ka?" Natatawang bulong naman ni Laura at hinawakan ang kamay niyang nakahawak dito.
Relax, love. Akala ko ba walang iiyak? Hindi naman ako naiiyak. Aniya at napakagatlabi na lang dahil pumiyok pa siya. Sa totoo lang kanina pa nagiinit ang mga mata niya. Hoy Adam, lagdamayo, umiiyak ka. Bulalas naman ni Jessa, ang best friend naman ni Laura. Dal, watch your mouth. Nasa simbahan tayo. Malambing naman na si Tarito ni Cyrus. Iningusa naman ito ni Jessa. Huwag mo akong kausapin. Kasalanan mo kung bakit hindi ako ang maid of honor ng best friend ko. Balik naman dito ni Jessa na ikinatawa nilang dalawa ni Laura. Buntis kasi si Jessa sa panglimang anak nito kay Cyrus. Kaya si Amanda ang naging maid of honor niya. Tumikim naman ang pare sa harapan nila. Shall we start? Anito. Sabay naman silang tumango ni Laura at humarap sa pare para tuluyang mabasbasan ang kanilang pagmamahalan.